Si Lieutenant Onoda ay isang sundalong Hapon na nakipaglaban noong 1945 sa kasagsagan ng World War II. Maging sa Pilipinas ay nakipaglaban din si Lieutenant Onoda. Nagtapos siya ng koleheyo sa isang eskwelahan ng mga sundalo sa Japan. Nag-aral at nagsanay siya bilang isang magaling na sundalo. At si Onoda ay nakakuha ng isang mataas na posisyon bilang isang tinyente. Si Onoda ay isang profesional na sundalo marunong si Onoda magsalita ng wikang Ingles at wikang Chinese. Noong Agosto 15, 1945, natapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit hindi niya alam ang totoo dahil nasa isang isla si Onoda. Ito ay ang Lubang Isla. Sa kadahilanang ang binigay sa kanyang misyon ay bilang isang girelya. Nakapatay siya ng tatlumpung Amerikanong sundalo hindi niya alam na natapos na ang digmaan dahil hindi siya binigyan ng impormasyon ng kanyang heneral. Isang profesional na sundalo si Onoda, kaya patuloy niyang ginawa ang kanyang misyon hanggat walang utos na nanggaling sa taas. Nanatili siya sa isang isla at paminsan-minsan umaatake siya sa Amerika at tumagal iyon ng tatlumpung taon. Hindi masamang tao si Onoda. Sumusunod lang siya sa ipinag-uutos ng kanyang heneral. Noong Pebrero 1974, nadiskubre niya ang isang hapon sa bundok. Tinutukan niya ito ng baril sa pag-aakalang isa siyang kalaban, ngunit napag-alaman niya na isa itong hapon din. Naging magkaibigan ng dalawa at sa kanya din nalaman ni Onoda na tapos na ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit ang dahil sa isang simpleng tao na hapon ang nagsabi sa kanya, pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang misyon dahil sa hindi naniwala si Unoda sa kaibigan, pinarating na lang niya sa gobyerno na naandon si Unoda sa isla. Inakala nilang patay na si Unoda pero napag-alaman nila na buhay pa ito at naghihintay sa utos ng kanyang heneral. Kung kaya't noong nalaman ng gobyerno na buhay pa si Unoda, agad-agad na pumunta ang kanyang heneral sa isla upang sabihin kay Unoda na tapos na ang digmaan at tapos na rin ang kanyang misyon. Ang tanging sagot lang ni Onoda ay yes sir. Doon lamang nagtapos ang digmaan para kay Onoda. Lumitaw sa pulisya ng Pilipinas si Onoda dahil alam niya na nagkasala siya. Nakahanda na si Onoda sa anumang kaparusahang ipapataw sa kanya. Nakahanda siya kahit parusa man ay kamatayan. Ngunit pagdating ni Onoda sa pulisya inutos ni Marcos na magbigay respeto sa isang magiting na sundalo ng Japan. Inimbitahan ni Ferdinand Marcos si Unoda sa palasyo ng Malacanang at tinanong ni Marcos si Unoda kung kailan niya nalaman na tapos na ang gera. Ang sagot ni Unoda ay kahapon. Ang sabi ni Marcos, hindi ka mamamatay tao. Isa kang magiting at tapat na sundalo. Ang gobyerno ng Pilipinas ay magbibigay sa iyo ng nararapat na respeto. Ang Pilipinas at tang Amerika ay kapanig na ng Japan. Nagkaayos na ang Pilipinas sa tang Japan. Ang tanging problema na lang ngayon ay ang pagsalakay ng China sa iba't ibang bansa. Nasakop na ng China ang kapirasong isla ng Pilipinas. May malakas na pwersang militar ang China kaya malakas ang loob nila na sumalakay sa bansang Pilipinas. Ngunit kahit na mahina ang ng Pilipinas, nandyan pa rin ang suporta ng Amerika at ng Japan. Ang Japan ay di kailanman iiwan ng Pilipinas. Hindi kailanman makakalimutan ng Japan ang kagandahan loob ng Pilipinas.